Kasi meron ka dyan yung mga ginagawa natin sa normally sa GCash. Meron ka dyan send money. Okay, number 5. Pindutin lang natin yung number 5. Then after that... Hold up. Hello, hello. So, ito pong video na to ay mabilis ang vlog lang dahil wala na tayong maisip na i-tutorial natin. Hindi, meron akong incoming video which is tungkol naman siya sa outgoing and incoming video ng ating inventory. Ay, outgoing and incoming tutorials para sa ating inventory using Microsoft Excel. Okay, bago pa man yan, so itong video na to is mabilisan lang. So kung mapapansin nyo, tingnan nyo yung itsura ko, nakasando lang, then nandito ako sa kwarto kung saan walang tao at tahimik. So anyway, ang video na to is tungkol sa, minsan kasi, or minsan madalas na sa sobrang dami na nagtatanong sa akin, yes, marami pong nagtatanong sa akin dahil I have some GCash tutorial kung paano natin masusolusyunan yung nagiging problema when it comes sa GCash application natin. So ngayon is may problema kasi yung GCash ko. And itong GCash ko kasi is ayaw mag-open. Pag nireset ko na, ina-install ko na, then nire-install ko, so ayaw pa rin niya mag-open. Ngayon, naisip ko na gawan to ng video para naman hindi masyadong hassle, lalong-lalo na sa laging gumagamit ng GCash application. So, for this video, kahit hindi natin ma-open yung ating GCash app, kung laging nagkakaroon ng like submit a ticket once na magla-login tayo, merong ibang way para makapag-send tayo ng payment, or I mean makapag-send tayo GCash to GCash. Pero I don't think so kung pwede itong GCash to bank. Pero GCash to GCash, yes, it is. Pwedeng-pwede dahil nasubukan ko na. Pero at this time, ipapakita ko sa inyo kung papaano ito ginagawa. So panoorin nyo lang tong video na to and sana may matulungan pa at sana may matutunan kayo for this video. So ayan na lang po muna and panoorin nyo po itong video na to. Paano ba natin ginagawa yung pagsesend gamit ang ating hindi GCash, gamit ang ating hindi GCash. Gamit lamang ang cellphone kahit walang internet. Pwedeng-pwede nating gawin. So patayin muna natin. Okay, so pinatay ko muna yung wifi. So tingnan natin kung usable or pwedeng-pwede naman siya. Pa kahit wala kang network, pwedeng-pwede kang mag-send ng money. So, itatry na natin. So, punta ka sa contacts, then phone. Then, asterisk sharp, 143. Actually, matagal na to. Asterisk sharp, 143, yes. Actually, matagal na to, pero ngayon ko lang sinubukang mag-send money. Kaya, naisipan ko na ding i-vlog. So, pindutin lang natin ng, tama ba? Asterisk, 143, sharp. Yan, ganyan pala. Then, call. Okay. So, kung mapapansin nyo, meron kayong makikita dyan na pagpipilian. So, we have here the number 9, which is the GCash. Okay. So, pipiliin lang natin ito. Itong number 9. Yan, GCash. Okay. Pagkapindot natin, medyo bilisan natin at baka mawala. Pagkapindot natin ang number 9, lagay natin ay send money. Okay. Kasi meron ka dyan yung mga ginagawa natin sa normally sa GCash. Meron ka dyan send money. Okay. Number 5. Pindutin lang natin yung number 5. Then after that, pindutin mo yung number 1 which is GCash to GCash. This is one way para makapag-send pa rin tayo ng GCash sa ating mga kaibigan or mga customer. Then, pagkapindot mo ng number 1, of course, pupunta na siya ngayon sa ng details. Okay, number 1. Send natin GCash to GCash. Okay, enter amount. Magkano ba yung isesend natin? Let's say, 1,000 isesend natin. Okay, 1,000.
Then, nagalagay ka ng message. Lagay mo, hello. Ay, hindi. Wag na lang hello. Sample. Okay. Sample, send. Okay. Sample. Okay. Send natin ngayon. Then, entry beneficiary. Sino ba yung ating papadalhan? Kunyari, client nyo or customer. So, mag-example tayo. So, try nating sample lang itong si Micaela. So, ibabalik naman siguro niyan if ever na ibabalik naman siguro niyan if ever na isend ko sa kanya. Okay. Micaela, ibalik mo pag napanood mo to ha. So, kunin ko ngayon yung number ni Micaela. So, ang number ni Micaela ay, wait lang ha. Hindi ko kasi masyadong memorize eh. Pumunta lang ako sa contacts. Contacts. Yan. So, 09. Huwag niyong hahakin si Micaela. Alam niyo na number niya, ha? Yari kayo dyan. 0936-426. Micaela, sorry ha. Sinabi ko na yung number mo. Pero wala naman sa yung mga hack. Okay. 0936-426-7043. Okay. Send natin. Then, send 1,000 GCash to 0946-7043. Enter 4-digit PIN. So, i-enter natin yung 4-digit PIN. Siyempre, kailangan ko munang i-stop yung recording natin. Okay, stop natin ha. Stop muna natin. Okay. So, ayan. Nilagay ko yung PIN. Siyempre, hindi ko pinakita sa inyo. Then, may magme-message sa inyo. So, thank you for using GCash. You will receive an SMS confirmation shortly. Okay? Ibig sabihin, ayan. Kung mapapansin nyo, mayroon nag-send na si GCash. You have sent 1,000 of GCash to Micaela Marie Henota. So, once na nag-send na siya, syempre, of course, makikita nyo naman yung message notification. So, try pa natin ng isang beses, ha? Dito naman sa aking number. Okay. Sa number ko na isa is *143#. Okay. Call. Ulitin natin, ha? Then, punta tayo sa GCash, which is the number 9. Okay. Ulit. Naano ko. *143#. Yan. Then, punta tayo sa GCash. Then, punta tayo sa send money. Hahanapin nyo ngayon yung send money, which is number 5. Then, GCash to GCash. Okay. So, isa-send ko sa isa kong number yung funds. Kasi hindi ko mabuksan yung GCash ko eh. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong nangyari sa GCash ko. 0945481. Ayan yung isa kong number. 4222. 0945481. Ayan. Okay, sesendan natin ngayon. So, lagay natin ang amount. So, let's say 4,000 sesendan natin. Then, message, hi. Okay, so, lalagay na natin. Enter, ay, mali pala ako. Cancel, ulit, sorry. *143#. So, ulit natin na, sorry ha. So, number 9, GCash. Then, send money. Okay. GCash to GCash. Okay, amount. Tama pala. 4,000. Ano ba nangyari sa akin? Hi. Tapos, lagay natin yung number. 0945-481-4222. Diyan natin isa-send. Okay. So, send 4,000 GCash to 0945. So, i-stop ko po muna ulit ha. Wait lang po. So, ayan na nga po. Sinubukan ko na i-send sa akin. Then, and here we go. Ayan na po. You have sent 4,000 of GCash to Aldrin Montero sa isang number ko po. Your new balance is 0.84. Kailan ba natin pwedeng gamitin to? Pwede natin tong gamitin kapag wala tayong internet connection. Pwede natin gamitin to anytime, anywhere, basta may signal. So, ang gagawin natin ngayon is, check natin ngayon yung aking GCash. Bakit ba ito yung ginamit ko sa pagsesend? So, pupunta ako ngayon sa GCash. Sorry, medyo magulo. Okay. GCash. Then, subukan natin kung bakit ayaw. T7560. Okay. Ganyan po kasi nangyari sa GCash ko. Yan. Tapos magsesend yung OTP. Yan. Ganyan lang siya. Loading lang siya. Then, mamaya magkakaroon ng submit a ticket. Hindi ko siya ma-open. Ganyan lang nangyayari. So, in-screenshot ko para sa ating thumbnails. Yan, ganyan lang siya. Tapos, ang lalabas na lang mamaya, submit a ticket. Okay, dyan na lang muna tayo ha. And salamat po sa panonood. Ako'y mag
mag-outro na. Salamat po sa panonood. Ayan. Ayan pa pala, oh, ayan, oh. Submit something went wrong. Please submit a ticket. Nakapag-submit na ako ng ticket kasi hindi naman habang buhay yun ang gagamitin ko, yung Astris 143. So, sa apps na lang tayo. Okay, so, dyan na lang po muna kayo, ha? Bye, bye, bye! And, ayun na nga po. So, gamitin na lang natin yung Astris 143. Kahit kapag wala tayong internet connection. So, actually, pwede naman natin siyang gamitin at your choice kung kailan nyo gusto. Siyempre, mas maganda pa rin yung sa apps natin ginagamit kasi nakikita natin kung sino ba yung pagsesendan natin. Kasi minsan, namamali tayo ng isang digit sa mga numero, kaya nagkakaroon ng sa iba natin na i-send yung ating GCash money. So, siyempre, recommended pa rin na gamitin natin yung GCash app. But since we have no choice, i-make sure na lang natin yung mobile number na pagsesendan natin. And, yun, mag-ingat pa rin tayo sa mga scammer. And, pagka-check naman natin ng mga ano, ng number, makikita nyo naman kung sino yung nasendan mo. So, ayun na lang po muna. Sana po ay may natutunan kayo sa konting video na ito. Maraming maraming salamat po. Bye, bye, bye.